So guys, papagalan natin ng konti. Tagal tayong bike. Um, tawag dito. Ito na yung Embarcadero Bridge na nagko-connecta sa Mangaldan going to sa Sinto. So, sa baba nito is Mangaldan pa rin, pero banda doon sa Sinto na. So, papakita ko lang sa inyo kung saan banda yung hanging bridge. Ngayon, kung hindi matao, bababa tayo at paakatin natin yung hanging bridge. Okay ba yan? Then, ano pa ba? Depende. Kaya, hindi naman tayo pinara. So, boots. Sasa tayo ng konti. So yan guys, so pag nakita nyo na yung sa Sinto welcome to, yung tawag natin sa Sinto Arc, malapit na tayo. May kotse sa ating kurat. So ang gagawin natin, yan natin na magsasign tayo namin. So ito yung papunta sa hanging bridge. Para tandaan nyo lang, kung galing kayong Mangaldan, yan, yung Star Fuel. Yung Star Fuel, then dito sa bandang left yung yung pupuntahan natin. Let's see kung maraming tao. Yeah, oo, hindi pa. So, puntahan natin. Tayo. Dito sa silo. Lambot dito. Lambot. So, dito na naman tayo. Ganyan siya. Katin natin. Nagre-record nga ba?
nagre-record. Ayan. Ito yung sa Jacinto Hanging Bridge. Ang importante dito, huwag mo malalaglag yung gamit mo. Hindi mo na makukuha. Yun yung sunset. So nung nakaraan nagpunta ako dito naka-live, pero blurred. Siyempre nire-record niya. Yung depende sa speed ng internet mo. Hindi ko man kayang dalhin dito yung internet ng motor. Kaya abot dito yung wifi. So ngayon, pwede na. I mean, package arriving soon. Yan, so yan guys, tour ko lang kayo. Hindi na ako masyadong tatagal kasi may pupuntahan pa tayo. So ito yung sa Jacinto Hanging Bridge na matatagpuan sa Santo Tomas sa Jacinto. Yung iba hindi pa alam to, pero dahil nga dito bago lang ata to, last week ko nga lang nalaman kaya napuntahan ko kaagad. So yun, sa mga gustong pumunta, follow nila yung instruction at saka pipin ko na lang. Nga pala, pwede kong i-mark. Pwede kong i-mark ito. Dito tayo. Maps. Naguga. Si kuya. Ayan, so sunset, hindi pa sunset pero alis na ako. Pero magandang picture ito. Yan, padaanin natin na sila o try nating imapa. Yan si mapa. Contribute. Edit map. Hindi. Contribute. Add place. Category. Tara na. Mauga na masyado. Nakikita na ako. Ayan. Idol, sticker. Ay.
Wala eh, nasa baba. Nasa likod ba? Ano? Boom. Ay, kaso na yupi. Kaya lang. Ngikot eh. Sige pa, idol. Sige, sige. Salo na namin tayo mamaya. Sige, sige. Thank you. Idol, ingat. Thanks, thanks. Kaya natin dito. Malambot yung lupa. Una ako. Wala ko lang nata. Ako ba itong inumin? Ito naman! Bigla sa ako kasi. Ikaw pa magbubusina, ikaw na wala sa daan. Tapos Mario, sa Pino, mga tao.